Good morning guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko Kalagan, mag-subscribe ka na at syempre paki-like and share at paki-click ang ating bell button para lagi kang updated sa aking mga videos. So ayan mga Kalagan, meron nga tayo ngayong araw, isdang Turay. Ayan, marami namang nakakakilala nito sa palengke yan. Syempre alam natin na yung isdang Turay mga Kalagan ay sobrang tinik. So kung minsan, kadalasang luto nito, prituhin lang, tapos paksiw or inihaw. So, ngayon mga Kalagan, bibigyan ko kayo ng isang simpleng kusina tips kung ano pang luto na pwede natin gawin dito sa Turay. So, watch my video. Guys, meron tayong isang perasong itlog, isang itlog lang dahil kalahati sa kilo lang naman ang ating Turay fish fillet. Magic sarap, kalahati lang din kasi maalat na po yung ating magic sarap. So maglagay din tayo ng paminta. So ayan, naglagay tayo ng bawang. Pwede nyo rin naman lagyan guys ng sibuyas kung gusto nyo. Ilagay na natin muna ang ating isda dyan. Kailangan nakatulo yan ng maigi para hindi sabaw-sabaw naman ang husto yung ating egg. Lagay lang natin siya dyan lahat. Kailangan mabalutan lahat sila ng itlog. Tapos, ayan, halo-halo
ihalo lang natin dyan siya sa itlog. So ayan guys, kung makikita nyo, meron tayong crispy fry. Pampabango lang yan sa ating fish fillet. So lagay lang tayo dyan. Kahit mga tira-tira nyo lang guys, ayan, pwede na yan. Tsaka huwag na kayo maglagay ng asin guys, kasi maalat na po yung crispy fry. Maalat pa ang magic sarap. So baka malapit na kayo nyan sa dagat. Harina, mandan yan, 2 sandok lang siguro. Kasi konti lang ang ating isda. Pero kung kinilo yung gawin yung fish fillet guys, nasa inyo na yun kung gaano kadami ang ating ilagay na harina. Matatansya nyo naman yan. So habang magagawin pa kayo, i-marinate lang muna natin ng 5 to 10 minutes. Pero kung excited na kayong maglutuin, pwede nyo namang lutuin yan agad guys. So nasa inyo po yun kung gusto nyo nang lutuin agad. O ako, i-marinate ko muna siya ng 5 minuto. Okay.